home quarantine na ni gini home quarantine. Boring kayo no? Bored ka? Bored mong life? Sige na kaghigda, kaon, tulog, ligid-ligid sa balay. Boring nga eh. Boring nga no? Bored kayo? Ayaya, bored mo nga ginabuhi. Glaayan man. Yaya, di alam no? Laay ka no? Boring kayo? Ayaya, bored man. Take like board exam. Maram tag nabuang nga na eh. Paita. Tuman na tayo sa gilid sa gobyerno ani. Boring nga na bitaw, boring kayo no? Bitaw, tutukin na ninyo yung pamilya ninyo. Yung mama magpapa, yung mga igsoon. Boring nga no? Puol ka lang nga naong no? Tutukin, lagbalik, maana, daga madugay na. Boring eh. Kailangan ng ganito. Lord, ang dangan ng taon ng COVID-19. Boring na kayo. Maram nang nabuang na mata na eh. Hindi naman nagkatawa. Boring naman kita. Laay na kayo. Matawa na to. I've been thinking too much.